Hi guys! So, I'm here again. So, let's discuss yung proper way of using it. So, for morning routine, gamitin natin yung soap. So, wash lang tayo with the Edelweiss soap para naman ma-cleanse yung face natin. So, i-wash natin siya through Edelweiss soap, yung face natin. Then, after washing with the kojic soap of Edelweiss, we will gonna use the dermafacial toner. Yeah. So, let's try the toner. So, I'm so excited kasi ito daw napakabango. Yes, napakabango nga niya. So, just only few drops, enough para sa cotton na gagamitin mo. Then, use it in circular motion. Like this. Yan. Sa ilalim ng mata, sa noo, then, pwede din yung i-spread ang toner sa neck natin para naman pantay yung face and neck natin. So, bigyan mo din ng neck natin. Ayan. Kasi madami nagtatanong sa akin kung paano ang paggamit ng derma set ng Edelweiss yan. So, yan. Dinidiscuss na natin ngayon. Yan. So, done with the toner. After ng toner, this is for the morning routine, ha? So, after the toner, we will gonna use the dermafacial sunblock cream gel. Ito siya. Yan. So, ito naman is i-spread natin din siya sa face and neck natin. So, yung iba kasi, ang nilalagyan lang is face. Para kasi ang pangit kasi kapag hindi mo lalagyan pati yung neck mo, hindi siya pantay. So, try natin siya with the face and the neck. I-spread natin siya. So, this is it. Ay, mabango. Sorry. Mabango din siya. Actually, mabango din siya. Ayan. Napakabango niya. So, ang sarap niyang ilagay sa mukha. So, only few dot lang sa face. Sa cheek natin, sa nose. Ang ginagamit ko is yung nasa takip kasi dumikit yung cream natin. Sa nose, sa noo, sa chin, and sa neck natin. So, depende sa'yo kung anong gusto mong ilagay. So, lagay natin siya, yung spreading ng ating cream is through circular motion din. Para naman, ma-absorb ka agad ng skin natin ang cream. Ito kasi, itong cream natin, pwede ito na ang ilagay mo every morning. Hindi ka na kailangan maglagay pa ng makeup. Just add na lang ng konting powder sa face after ng cream. Para naman, masettle down natin yung cream sa face. Yan. So, after ilang days, ma-expected nyo for mild peeling. Pero napaka-mild lang niya. Hindi yung katulad ng ibang product na yung napaka-tapang na sobrang peeling ng face ang nangyayari. Ito kasi mild lang. See? Look at it. Look at this. Diba? Napaka-glowing. Tapos nangingitab-ngitab pa ang face mo. It's like a glass skin na gusto ng mga Asian girls. Yan. So, this is it. This is for the morning routine. So, that's it. Then, you can put some powder if you want to. Yan. Maganda siya kasi, ano na siya, katulad na sinabi ko kanina, with SPF 40 na siya. Maganda. So, this is for the morning routine. So, try naman natin for the night routine. Yung night routine naman natin is consisting of the soap, the toner, and the serum. Yan.
So, for the night routine natin, gamit ulit tayo ng kojic soap ng Edelweiss. Yan. With the using of yung bula lang niya, yun yung i-spread mo sa mukha mo. Yan. Hindi masyadong madiin para naman, kasi di ba may mga sensitive skin, is to prevent yung further irritation sa skin. So, konting konting bula lang sa face, tapos huwag mo siya mababad ng matagal. So, for just 10 seconds is enough na mag-stay sa face yung bula ng Edelweiss soap. Yan. After cleansing the face with Edelweiss soap, use the toner naman again. Yan. Toner again, get a piece of cotton, then put some drops again ng toner. Yan. Then spread also to the face. Yan. Yan. Pwedeng tap-tap lang, pwede namang circular motion. Depende sa'yo kung anong gusto mong ways ng paglalagay ng toner. Yan. After mo ng toner, this is the best part, which is the serum gel. This is the aloe vera, made with aloe vera. This is the best part of the product. Kasi ito yung hinahanap-hanap nila. Kasi ito, nakaka-enclose siya ng pores. And nakakaganda talaga siya ng facial skin. Yan. Sa mga viewers natin dyan. So, ganito siya paglalagay ha. So, try natin. So, to make it easier, konting drop lang. 1, 2, 3, 4, 5. Then, you can also put on the neck para naman pantay. So, spread it with your bare hands. Pero dapat, mag-wash muna kayo ng hands before putting your hands on your face. Yan. Kahit mga lalaki, pwede gumamit ito, ha? Wow! Ang ganda niya. Nakakatanggal din siya ng eye bag, di ba? So perfect. So you don't need any heavy makeup. Just put some of this Edelweiss Derma Facial Set is enough. So yan, kita nyo naman po, super kinis sa face. Diba? Sa mga gusto dyan magpaganda, this is the perfect product for you. Yan. Sa mga chika bebe dyan, na gusto magpaganda sa mga boyfriend nila, yan. Sa mga crush nila, para mapansin sila, this is the perfect product for you. So that's it. That's the morning and night routine natin for our Edelweiss product. So this is the outcome, di ba? Lalo na kapag gamitin mo to ng ilang weeks, diyan mo makikita ang super ganda ng product natin. Yan. Thank you guys. Hope you liked my video and sana nakatulong to para magamit nyo na maganda yung ating product ng Edelweiss. So thank you and thank you for watching and God bless.